Right now, we are going to. Cut a chicken, and we are going to show you how how to correctly cut a whole chicken into pieces. Usually, we buy from the grocery stores cut chicken already, but when you are challenged na magihaw ng isang buong manok, this is how we cut it the right way. So tip. Some tips for you guys. Uh, before you cut the chicken, make sure na wala na siyang mga excess na mga balahibo. Sometimes, when we buy from the grocery stores, hindi maiwasan na may mga chicken ka. So, uh, pwede kang gumamit ng ganitong klaseng knife or ito and also ito. Depende sa kung saan ka comfortable. So, ngayon susubukan natin gamitin itong tatlo para maging comfortable sa iyo. So, ito muna para uh, ma-avoid natin ang pag-overlap ng skin. Para kung ano yung skin para sa thighs, yun lang talaga. Hindi siya mag-overlap na yung skin para sa breast makukuha mo dahil sa paghiwa. So, ganun. So, mag-umpisa tayo sa thigh or sa hita. Basically, ang chicken, may maraming parts. Merong leg, merong thigh, merong breast, merong wings, at saka yung backbone niya. So, guys, ito ang makikita nyo pag malaki ang chicken na binili nyo. Uh, may mga excess fat na siya. Pero yung isang hiniwa ko, talagang regular size, wala ka makikita ganito excess fats. Pero okay lang, pwede naman din natin tanggalin yan. So, ito, uh, pwede mo siyang gamitin or ito muna, mag-umpisa ako dito sa gunting. Para wala, hindi natin makuha yung skin na hindi para sa tie. So, kung makikita nyo, mas madaling gamitin ang gunting kaysa sa ano paman. Ayan. Dito din, ganun din. Pupunitin lang natin yung kanyang skin. Actually guys, kung hindi dahil sa demo, pwede naman to siya kamayin lang. So, ito na. Ito yung number one purpose ng gunting. Para hiwain yung kanyang um, balat. so ang chicken guys meron siyang mga joint. para ma-perfect mo talagang kunin yung kanyang joints. kapain mo lang yung kanyang, ah uh, kung saan magdudugtong yung bones para hindi mo siya ma cut ng overlapping or short ang cut mo. kung hindi talagang perfect lang para sa sa kanyang thigh. so ito o oh, ito yung kanyang joints. sundan mo lang kung ano yung end ng kanyang laman. Yan. Oh. So kung makikita niyo walang natirang laman para sa tie. Pure lip nandoon sa tie. Tapos itong chicken guys, meron siyang mga bula-bula like this. You should remove this one right away para hindi mo na makaligtaan mamaya. So ito, hindi siya maganda tingnan. So dapat hindi yan kasali sa ating mga niluluto okay you can choose the chicken na nga ito lang itong laki lang or you can still cut here para mas maliit pa so uh, ulit kakapain mo yung joint nya, ito nandito banda sundan mo lang ng iyong knife so ito na ayan nakuha mo siya perfectly mm, yung joint nya hindi nasira ayan Mm. So, next, dito naman sa kabila, the same pa din. So, as usual, sundan mo lang yung kanyang dulo ng laman. Mag-abot siya doon sa dugtong. Yan. Hindi mo na kailangan mag-effort pa ng lakas dahil malambot naman ang chicken. Tapos kung matalas yung iyong knife, Okay lang. So, alin ba, dito natin kunin para, ano, sa kabilang size. Sa kabilang side, I mean. Yan lang. Hindi hmm. mo na kailangan lagyan ng force dahil natuntun mo man yung kanyang joint. So, now, sa wings na tayo. Ang wings, ganun din. Hindi ka dapat mag-overlap doon sa breast. Para halimbawa, kung this is for selling, pag magsabi ang buyer mo na breast, talagang makikita mo yung tunay na breast. At saka kung magsabi siya wings lang, hindi. Kung ano lang yung party na laman para sa wings. So, ito guys. Some people gusto nila na hahatiin pa to. Like this one. Yan. And hanggang dito. Yan, pwede rin para mas maliliit sa mga uh, maliliit na hiwa kung gusto mo. Pero, pwede rin na buo. Ito, guys, meron siyang dulo. Kung makikita nyo, parang meron siyang koko. Tanggalin mo lang ganyan. So, ito, pwede mo na siyang ilagay doon sa parts ng mga buto para sa mga chicken broth mo or yung mga soup na kailangan mo. Like, gagawa ka ng noodle soup, kailangan mo ng chicken broth, pwede mo yun gamitin. So, this one, ganon din. ah uh, pwede mo siyang ganyan lin, or pwede mo lang siyang baliin ng ganon. Oh. Makukuha mo na siya. Pinapakita ko lang to para mas madali sa inyo. Tapos dito, as I've said, dapat hindi ka mag-overlap. Kung ano yung part na bagay sa kanya, yun lang talaga. So, nakuha natin yung isang wings. This time, yung buo, isa kabila naman dito lang sa dulo ng kanyang kilikili dun mo siya sundan kasi nandyan yung joint niya para sa kanyang wings so ito na ayan yung buto na Nabali kanina nung pinalamig ko siya ay nanggal ko siya sa freezer so ito sa grocery, makikita mo buo ang binibenta nila. Pero kung iluluto mo naman siya, pwede naman nga putulin mo lang. Ako gusto ko lang kasi maliliit kaya pinuputol ko. Ayan. So, in this area naman, ang breast, tanda natin, ang breast, dapat meron din siyang skin. Para hindi siya magmumukhang skinless. Pero actually, pwede mo yan tanggalin talaga ang mga skin. So, ito, ako makikita nyo sa loob, may bone alisin mo lang yung kung saan mo dapat kuan dito dito man yung kanyang dugtong ng bon para hindi mo makuha yung laman na intended para doon sa breast so ayan kabila ganun din para ma-separate mo talaga yung kanyang So, pag ganito, guys, okay, pwede mo na lang siya ganito, guys. So, oh, baliin mo na lang. And then, later, meron ako ipapakita ang tip sa inyo. Kung ano ang meron dyan nakatago sa liig ng manok. So, sa paghihiwa, tanda natin na ingatan natin ang ating kamay na hindi natin masalihiwa. Kasi sometimes, ang kutsilyo natin matalas. So, ito, in this portion, guys, ito yung medyo hindi magandang parte sa manok poro, taba, and meron siyang mga ayan o. Ito, bantayan nito guys. Kasi dapat hindi ito kasali sa niluluto natin. Kung makikita nyo, para siyang um, para siyang nudes. So, dapat totally maalis yan. Sa Bisaya, ang tawag namin dyan, losay. Parang mga nodes. So, alisin talaga siya. Ang liig ng manok guys, ito yung punong-puno ng kadiring taba na hindi mo dapat sinasali sa pagluluto dahil nandyan yung mga unnecessary na taba na hindi natin dapat sinasali sa ating pagluluto. Hmm? Kung makikita nyo, ang daming mga, kagaya nung tinanggal ko kanina na nodes or lusay. Hindi mo dapat yan sinasali sa pagluluto mo dahil ang laman yan guys ay fuzz or mga nana. Ito. Ito. Hmm. Hindi yan taba at laman. Kung pipigain mo yan, ano yan, hindi dapat talaga masasali sa niluluto. Ito naman is yung esophagus ito, okay lang naman ito. Pero ang gusto kong emphasize dito itong mga unnecessary na mga tinatawag nga namin sa bisaya na losay. Yan. So kung makikita nyo yung skin ng chicken sa liig ay sobrang daming taba. to marami pa oh. Kailangan mo siyang hanapin. Hindi naman siya kailangan mahirap. Hindi man siya mahirap hanapin. Tingnan mo siya, makikita mo naman kaagad. Yan, oh. Madami yan. So, kung hindi tayo aware, lalo na yung cut chicken na, pag bumili tayo ng chicken sa grocery, usually cut na sila, pero nandun pa yan sa loob, hindi pa yan nalilinis, kasi pag lilinisin kasi, parang nadideform yung kanyang forma, pero sa atin, na iluluto na natin siya, kailangan matanggal natin, ayan, sobrang dami. Meron akong kakilala. Mahilig siyang kumain ng neck. Makikita mo sa kanyang katawan, marami siyang mga pantal-pantal na malalaki. Parang kasing laki ng ito, kamay na. Kuhanta. Hindi lang isa. Mga tatlo yata yung nakita ko. Hmm? Usually, nakadikit yan dito sa neck or nakadikit sa kanyang mga taba. So, wala na, guys. wala Ito pa, meron pa. So, ito pa. Totally, wala na. Babalik tayo, wala na talaga. Pwede mo naman din, ibalik lang ulit yung skin. Tinanggalan mo lang ng ganun. Yan. Yeah. So, puputuloy na natin from the neck to the backbone. So, ito na yung neck ng chicken na walang harmful. Ay, ah, ito, meron pa. Dami talaga. Ito, taba. Pwede mo yan siya. Alisin. Kasi actually, hindi naman talaga natin kailangan yan. Magdadag, magdadagdag lang yan ng taba sa, sa katawan natin. Ito. Hmm, ng taba, oh. So, ayan. Ito na yung kanyang neck. Tapos, ito. Chicken back. Para hindi masyadong malaki. Pwede mo siyang katiin sa gitna. Ayan. Nahati sa gitna. Tapos ito guys, yung bandang tweet niya. O, oh, makikita nyo, ang daming mga stock na mga malalaking taba. Hindi siya pwedeng isali sa pagluluto. Kasi hindi siya healthy. Yan. Kaya nga sabi ko na mas magandang bilhin ang regular na chicken dahil walang mga ganyan. Kasi bawas yan sa timbang tapos itatapon lang natin siya. Tapos dito sa likuran niya, ito yung pwit ng chicken. Ang iba kinakain nila to kasi masarap ito, mataba. Pero dapat tanggalin ito kasi ito yung iba ng amoy. Hindi ko alam kung ano to, parang kung titingnan ko siya para siyang organ ng chicken pero I'm not sure. Hindi ako expert sa science ng chicken. Alam ko lang Giluto ang chicken. <laughs> so, ayan, o. Oh, tanggalin. Kasi iba ang amoy. Ayan. Hmm. So, makikita nyo, wala na. Tapos, ito. Pwede mo na yun siyang gupitin. Pwede rin, hindi. Pero, for the sake of ah, demo, para ma-establish natin yung itsura ng kanyang bak. Ito yun. Ayan. Ito, Pwede mo isalik sa pagluluto mo. Tanggalan mo lang siya ng taba or tapon mo na. Then comes the breast. Ito na. So, ang breast, buo pa yung kanyang skin. Para maging pantay siya, hatiin mo sa gitna. Para may skin ang magkabilaan. Hmm. So, ito na. Ito na yung breast. Kung gusto mong mag-chicken fillet, dito mo lang siya umpisahan. Tanggalin mo yung bone, tapos hiwain mo siyang mananipis. Yan na yun. Ako, ganito yung pagkagawa ko ng chicken fillet. Tuturo ko na rin. Remove the flesh from the bone. And, dito, hihiwain mo lang siya na manipis. Ganda kasi ang chicken fillet na manipis tapos kung gusto mo siyang i-grill, maganda yung manipis para nuot ang mga sauce at saka maluto siya ng mabuti. So, this is how I make my chicken fillet. Pwede mong tanggalin ang balat. Kung ayaw mong isali ang balat, pero may mga iba na gusto ang balat. You can use uh, the skin, uh, granting na aalisin mo yung oil niya. Okay? Ganon din sa kabila. Tanggal ng bone from the flesh. So, ito na ngayon yung ating finished product. Breast chicken fillet. <coughs> Excuse me. Oh, yan breast. Ang thigh. Ang legs. legs. Excuse me. and the wings and the neck so the bones the wings ayan ito pwede mo sila lutuin separately pahala ka kung anong gusto mo ito pwede rin ayan. so there you go guys yan yung simple na paghiwa ng chicken thank you very much for watching god bless you guys